Muli, magandang araw Pilipinas. Ako pa rin po inyong kasama, Eli Saludar. Ito po ang kaibigan ninyo, former Secretary Jing Paras. Dito po tayo sa programa Iparas kay Paras. Tayo po ay bumabati sa ating mga mahal na mga kababayan. Magandang hapon po sa inyo. Tuluyan po lamang kayong manood. 900,000 na po tayo ngayon dito, no? At tuluyan pang umaandar ang ating statistics papunta sa buwan. Ayan, magandang araw sa inyong lahat. At siyempre ho mga kababayan ay pinag-uusapan dito yung patuloy pa rin na bangayan sa magkabilang panig, dalawang kapulungan ng Kongreso. At isa ho sa pinag-ugatan, ito hong sinasabing Akap program na di umano ay isiningit daw mga aligasyon na nalusutan ng Senado at naisingit ng mga kongresista, Secretary Jing. Yes, at ito po ay lumabas ang issue dahil nga nagpatuloy ang investigasyon ng Senado tungkol dito sa controversial na People's Initiative. At lumawak na ng lumawak ang mga tinatanong tungkol dito. At isa dito ay itong binabanggit ni Paring Eli na Akap. Ito ay isang programa sa DSWD at tila sinasabi ni Senator Amy Marcos na wala siyang kamuang-muang nito. Pero ito po ay pinagsinungalingan ng Kamara ng Representante dahil parang nagmumuka daw tanga ang mga senador ay talagang sabi sila ng sabi, wala silang kinalaman, miyembro naman sila ng Bicameral Conference Committee. So ito po, pakinggan natin itong sinasatsat ni Madam Amy Marcos. Panoorin po natin. Kinwestiyon ni Senadora Amy Marcos ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o Akap ng Department of Social Welfare and Development. Isa yan sa mga inusisa sa pagdinig ng Senado tungkol sa People's Initiative. Pangamba ng ilang senador, posibleng ginamit ang 26.7 billion pesos na pondo ng Akap bilang panuhol umano para makalikom ng pirma sa People's Initiative. Nagtataka pa raw si Senadora Marcos kung bakit wala ang Akap sa budget deliberations ng DSWD, gayong siya pa ang budget sponsor nito. Tila isiningit na raw yan sa Bicameral Conference Committee report. Monica, 26.7 billion pesos ang halaga ng nakalaang pondo para sa ayuda sa Kapos ang Kita o AKA program na nasa ilalim ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa taong ito, taong 2024. One-time cash assistance ito na nagkakahalaga ng 5,000 pesos at ipagkakaloob para sa mga near-poor, low-income families na lubhang apektado ng lubhang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Mariing itinanggi ng mga kongresista na gagamitin ang pondong ito para makahikayat na pumirma sa controversial na People's Initiative campaign para amyendahan ang saligang batas. Sa pagharap sa media ng ilang kongresista, ipinakita ng mga ito ang isang dokumento kung saan nakasaad ang Amendment to Special Provisions sa 2024 National Budget. Kabilang ang AKAP program sa insertion sa pambansang pondo na inaprubahan ng Bicameral Conference Committee kung saan kabilang ang ilang kongresista at senador. Kasama rin umano sa mga pumirma rito si Senadora Amy Marcos. Ipinagtataka ng mga kongresista ang pagkwestiyon ng mga senador sa programa at pag-uugnay sa kontrobersya kaugnay ng PI campaign. Po, para malinawan lang po natin na Senator Amy, ito po, nakabilog yung pangalan niya. Na pumirma po siya sa Bicam report. Sada po, tiningnan niya to, this 26.7 billion. Binilugan ko po yung pangalan niya na pumirma po. Ako, ayun po, nakapirma po ako dito. Si Congressman Gil, nakapirma rin dito. Ako, nakapirma. Lahat ng miyembro po ng Bicam Conference, nakapirma po rito. But nowhere in the GEA does it specify that it's going to be used for PI. At I think I was also following the hearing, wala naman sinasabi yung DSWD na gagamitin nila sa PI yon. Bakit po pilit na binibigyang kulay yung mga ayuda ng gobyerno at pilit po na ikinokonekta dito sa People's Initiative?
ayuda po yan ng gobyerno. Di porket insertion po ito sa BICAM, ibig sabihin ay may masamang intention. I hope we can do away with putting malice to that. Dagdag pa ng mga ito, walang kinalaman ng House of Representatives sa pagpapatupad ng programa. Bagkus ang DSWD ang nangangasiwa rito. It is the DSWD that has sole authority over these funds. That is clear in the budget law. Clearly, it's very clear that the Speaker as no House member has no role in the implementation of the program and the release and spending of funds. Whatever that program or that fund is being, appropriated for, it just shows that that program was approved by the both houses or the both houses of Congress and the bicameral conference committee, which is normally addressed as the third Congress of the legislative branch. So ang what is very sad about this is that dakdak ng dakdak itong senadora na ang pangalan ay Amy Marcos, na wala daw, siya daw ang sponsor at hindi daw na nakita niya or napag-alaman niya na mayroong budget na ganito. Pero hindi naman niya dinideny na miyembro siya ng bicameral conference committee. Pero, Ito, pero Secretary Jing, ang mga tanong kasi rito, kung hindi man natalakay sa, kasi may mga subcommittee yan at, di ba, yung Finance Committee, at maging sa plenaryo sa Senado, pagdating ng BICAM, may mga sinasabi na isisingit doon eh. Yeah, pwede pero- ba yan? Pwede yan basta't magkasundo yung dalawang kapulungan. precisely, that's Yeah. my point. Bakit hindi mo pukpukin ang ulo ni Angara or nung vice chairman ng BICAM ninyo? At nalusutan ka. Siguro kung naiwan ka, natulog ka sa pansitan, ginang Amy Marcos, at nalusutan ka, hindi, ikaw ang sponsor, pero wala kang kamuang-muang, hindi ka nirirespeto ni Angara, hindi ka nirirespeto ni Subiri, hindi pinaalam sa'yo na may siningit pala yung mga colleagues mo na pondo na ganyan, which you should have known. Early on, dapat How do you magreklamo call na. yourself? How do you call yourself? Tatanga-tangahan kayo dyan. Kasi hindi mo alam ang nangyayari sa bicameral conference. Alam mo, mga kababayan, ito po, ang senador kasi at ang congressman, bicameral yung house nila. That's why they are called the bicameral Congress. And hindi lang sa House of Representatives or sa Senate ang inaatupag nyo. Kasi kung hindi magkasundo yung dalawa, pupunta sa BICAM eh. At doon nililitis yung mga issues na hindi nyo pagkaintindihan. Now, kung hindi ka attentive sa mga nangyayari sa BICAM, then what's happening? Ito ito sinasabi mo na singitan kami. Ito pa, kita natin yung katangahan ninyo dyan sa ikangay nire-raise yung issue. Ito. Nasingitan kami. House Senate failed to spot 14 billion budget for plebiscites in 2024. Bukod dito sa kanyang Okay. allegation, Okay. na sinasabi. Sige, basahin natin yan. Did the Senate fail to spot the almost 12 billion increase in the Commission on Election initial budget of 2.5 billion for the conduct of plebiscites in 2024? Senator Amy Marcos, chair of the Committee on Electoral Reforms,
told the reporters on Tuesday, January 16, that she was surprised that the bicameral conference committee approved the 12 billion insertion. She says that during the budget discussion, it was never brought up that this amount would be for plebiscites. Well, nakita natin, talaga naman ang singitan kami ng budget tapos mapalusutan ng PI, People's Initiative. Okay, She okay. said, So, siya mismo gumagamit ng word na lusutan kami. Bakit po kayo nalusutan, Ginang Amy Marcos, Senadora? Siguro wala kang ginagawa. Kundi, daldal ka ng daldal kung saan-saan. Interview ka ng interview, tinitira mo si Romualdez, binabanatan mo si Romualdez, pinipersonal mo si Romualdez, at siguro pati yung mga program ng kapatid mo sa Malacanang, tinitira mo. Pero yung trabaho mo, nakakaligtaan mo. Why? Because, just because, Madam Senator, just because you are the sponsor of the budget for the COMELEC and for the DSWD, is it already enough that you stood there and during the plenary debate ini-sponsor mo? Tapos na yung trabaho mo? Member ka ng BICAM you're supposed to scrutinize every bit and pieces of proposal in the BICAM. At saka, kung ganon, mukhang hindi mo i-blame ang House of Representatives, ang i-blame mo yung mga colleagues mo. Alam mo, ang balita ko dyan kasi, yung mga colleagues nyo, pagkatapos nyong may nagsabi sa akin from the House of Representatives na kaya kayo you look the other way dahil nabigyan kayo di umano'y 3 bilyon over and above doon sa bawat senador. So, nung na kayo na gano'n na kayo, pare, madam, nahimasmasa na kayo ng 3 billion ng bawat isa sa inyo, ay wala na kayong pakialam. Pinaubaya nyo na lang kay Angara at kung sino man yung mga kasabwat niya dyan na nakipagsabuatan with the members of Congress. Now, why would you blame now the House of Representatives when you're supposed to be the one watching all over this? Tapos sabihin nyo ngayon, napalusutan kayo. Well, I'm not concerned about mga kababayan. About anong purpose yung pondo na yan, anong purpose yan. Ang issue dito is, are the senators doing their job in watching people's money that are being squandered away by this government? Now, you conduct an investigation after the fact na yan. Kung sa pa yan, na-pack up na yung pera na yan. It got fucked up already, yung pera, kasi once it's already signed by the President, it becomes a part of the General Appropriations Act. There's no turning back. Batas na yan. Batas na yan So, what's the big deal about it? Ito yung sagot ni Ginoong Saldi Saldico, na nilalait daw siya ng Senado, binibira siya ni Joel Villanueva. Pero sinasabi niya, natutulog kayo So, sasabihin nyo, napalusutan kayo, naman kami, transparent kami, na diniscuss yan sa BICAM. Ito po. On the table naman. Akap, aid not for charter change, says lawmaker. Ako, Bicol Representative Elizalde Co, Chairman of the House Committee on Appropriations, denied claims that the ayuda para sa kapos ang kita, Akap, was being used for the signature drive for the charter change. The aid meant for low-income families was linked to the People's Initiative during a Senate hearing. In a statement, Co said Senator Amy Marcos besmirched
the intention of Akap to help near-poor Filipinos, and the program was announced by the House of Representatives late last year. Ko said that the Akap program was designed to give a one-time 5,000 cash aid to families affected by the inflation. Outlined in the 2024 budget, Akap earmarks funds for direct support to families that earn less than 23,000 per month. He said, the lawmaker assured that the Akap funds should be distributed strictly in line with provisions under 2024 General Appropriations Act. Congress stands by its commitment, he said, to enhance government support for Filipinos, particularly those who are impacted by the economic challenges posed by the global inflation and the ongoing geopolitical tensions. So, mga kababayan, itong programa natin, neutral. Sinasabi natin yung sinasabi ng kabila, sinasabi naman ng kabila. Pero dito lang, ang nakikita kasi namin dito sa aming programa, ay satsat ng satsat si Amy Marcos. Nag-conduct siya ng investigation at biniblame niya ang House of Representatives paano nakapasok yung pero makapasok ba yan kung binantayan mo yan, ginang Amy Marcos, yung Akap na yan? Kung diligent ka, umattend ka ng BICAM instead of kung saan ka nagliliwaliw, saan ka press con or daldal ng daldal, kung nakapondo ka doon sa nakatayo ka, nakaupo ka, or whatever you're doing, pero nakabantay ka sa mga dinidiscuss doon sa BICAM, then you would not have any reason to say now na napalusutan kasi karapatan mo yan na mag-scrutinize. Ano masasabi niyong dalawa tungkol dyan sa issue na yan? Well, vigilance ang kulang dito eh. Ang personal kasi mga intereses ang nag-uumpugan eh. Wala akong nakikita na nagsasalita rito para sa taong bayan eh. Yes. Puro defending their greed to become senator forever. Ilang beses na nag-propose ng magandang hangarin to provide reforms and address the political pitfalls of the 1987 Constitution. Wala. Takot na takot ang Senado. They don't touch it. All 24 of them are just engaged in polarity. Oh. No? At, and yet, yung 3 billion na naka-set aside, di umano, saan napunta yan? That is so much money to perpetuate yourselves in power. Kaya po walang mananalo ng Tom, Dick, and Harry na mga may kapasidad, matalino, may edukasyon. Sinong naman nananalo dyan? Why? Because once you become a senator, for once, you already possess the wherewithal na ma-re-elect ka ng ma-re-elect. Why? Because may kapital kayo eh. Magkano ba yung perang dumadaan sa bawat senador? Paring Ado. Ito, 3 billion. Over and above pa lang ito, Sabi ng isang congressman sa akin, Di umano, Pero siguro that's why the people should also scrutinize the Senate. Parati kasing nagmamalinis itong mga senador eh. As if ang Kongreso lang ang mga kawatan. Hindi natin alam kung saan napunta yung mga ano na yan eh. Paring Eli, ikaw paring Eli, matagal ka na sa ano. Pero dito ang binabanggit na naisingit, galing sa program eh. Tapos nailagay, lalagyan ng ganong so legal naman yung ganon, ba? Diba yung sa program, tapos nagkaroon ng programa, alam ba yung Akap, doon napunta. So hindi talaga namang sinadyang itinago. Hindi na unprogram yan because ang program ginawa na ng pagka sinasabi mong unprogram, that is not part of the General Appropriations Act. Wala yung pero nung siningit na sa BICAM or binasok nila sa BICAM,
BICAM kasi, hindi naman kung House of Representatives yan. When you say, Dalawa sila. dalawa, it takes two to tango. Now, there's only one person or two persons or three persons na nakatutok dyan. Yung chairman ng BICAM on the part of the Senate. Na? Nakakapalusutan dyan nag-ano tuloy Kasi may mga payola Ayan, di umano. May kanya-kanyang payola if you're not looking, may kanya-kanyang palusutan. Paramihan ng mga patong. May mga tongpats dyan kung hindi ka nagatingin, yung kasama mo nagpatong na. And he will not, hindi yan iimik kasi nakapabor na siya. Di ba? So, Okay. Pero sa kabila niyan ay, siyempre para sa interes ng taong bayan, ay nagkasundo naman yung dalawang leader ng dalawang kapulungan ng Kongreso para siguro talaga dapat lang na tigil na muna itong bangayan na ito ng mga politiko. Kayo ba naniniwala diyan sa kasunduan na yan? Sinasabi ng ibang mga congressman, kayo munang hintuin niyo muna yung investigasyon. Sabi naman ni Subiri, I cannot stop an ongoing investigation. Pero panoorin natin. Ito. bigyan siya tala isang araw kasi birthday niya really. Okay. Senate President Juan Miguel Zubiri and House Speaker Ferdinand Martin Romualdez have agreed to work professionally and set aside their differences. Zubiri confirmed his meeting with Romualdez during the 100th birthday celebration of Chief Presidential Legal Advisor Juan Ponce Enrile on Wednesday. Good news, nag-usap kami ni Speaker kanina, sabi po namin ay let's work professionally, tigil mo ng bangayan, and let's continue to work for the benefit of the administration para sa ating mga kababayan. Hindi na maganda kung palagi po kami nagbabangayan, nag-aaway. The Senate President adds that their meeting was witnessed by President Bongbong Marcos, adding that most of his colleagues in the Senate were also willing to work professionally. The Senate and the House have been in a verbal tussle over the Chacha move through a people's initiative. The Senate strongly opposed the proposed joint voting of Congress, as senators perceived this would diminish the power of the upper chamber. Pang-ilan na sinasabi ni Subiriki, itong nagkasundo na sila ni Romualdez. Di ba? This is not the first time. This is the second time or even the third time na sinasabi niya. Nung first time, sinasabi nila sa harap ni Marcos, nagkasundo na sila that they will only i-stop yung PI at magkasundo sila doon sa Chacha over the economic provisions only. Pero walang nangyari. Pero ngayon, nagkasundo na naman daw sila uli. Naniniwala ba rin tayo, mga kababayan, na itong dalawang factions na ito magkakasundo? Naririnig na natin yung si Subiri na sinasabi na niya, kasasabi nilang huwag na magbangayan, pero hindi ba bangayan pa rin yan kung magpapatuloy ka ng investigasyon? Sino bang object ng investigasyon ng Senate? Yung mga House, inaakusa nila ng ganito. Sabi naman ng mga ibang House members, hindi, hinto nyo muna yan. Paano tayo magkakasundo? So, doon pa lang, you are lying to the people. Kayong dalawa. Hindi kayo nagsasabi ng totoo sa taong bayan na naghinto na kayo ng bangayan. As long as you stop all these things that you're doing now, and ito po masasabi ko po. Sinabi na natin yan dito sa natin, Eli, sa Ado, na ito lahat ng mga bangayan, ito lahat ng mga attempt to amend the Constitution on the provisions pertaining to economic, hindi naman talaga yan counted because you are still performing legislative function. Ang amendment ng ating saligang batas, iba yan sa paggawa niyo ng batas. You are performing a legislative work, and for that, you are called bicameral. But when you start doing work to amend the Constitution, then you stop to become senator and congressman.
And you now become assemblymen. And that is when you convene the Constituent Assembly. That is already decided by the Supreme Court. And yet, ano ba yung kabulastugan na yan? Na itong hearing ni Angara, pinapatawag. But hindi ka pa nag-convene ng Constituent Assembly. You are performing a legislative work. Hindi naman yan counted for amendment. Secretary, dito ko nakikita yung wisdom ng Korte Suprema dahil gumagawa ko na sa artikulo dito. Na distinguishing the legislative function bicameral with the unicameral as a constituent assembly. Yes. Can you imagine kung itong imbroglio na ito ay mangyari when Congress is acting bicamerally, bumoto and voting separately, bumoto ang House halimbawa ng 3/4, pasado. Pagboto ng Senado, hindi nakarating ng 3/4 vote. Anong gagawin? Bicameral committee? Hindi pwede. Hindi nga. Kaya kailangan i-reconstitute sila as one single body. Precisely. Voting jointly. Para wala na yung mga ganyan. Lahat ng reconciliation That's why, sa debate on the plenary dapat mangyari. That's why if you look at the 1935 Constitution, and this is addressed by the ruling on the Ramon Gonzalez versus Comelec, sinasabi doon in the 1935 Constitution, voting separately. So in the 1987 Constitution, hindi specific voting separately because it's already understood that when you talk about ang sinabi lang sa Constitution under the article on amendment, sinasabi lang Congress by a vote of 3/4 can amend the Constitution. It does not say voting jointly or separately because understood na po mga kababayan na once they convene into a Constituent Assembly, wala nang senator, wala nang congressman. Assemblyman na lang sila. Assembly sila. So, if you attain 24 plus 300 plus, 3/4 of that is the one that carries the amendment. Iyon po. So, bangayan ng bangayan sila as a legislative body, pero hindi pa sila nakakarating doon sa pakay ng ating saligang batas na pwede kayo mag-amend kung nag-convene na kayo as Constituent Assembly. Otherwise, you pass a law that will convene a constitutional convention or direct PI. Pero kaya nga in-envision itong Constituent Assembly, mga kababayan, for the purpose of ease. Kasi nandyan na sila nandyan na The Constitution has already provided powers to both houses. So, yun po ang nangyayari ngayon dyan. Sige, nagkasundo na kayo, pero at the end of the day, mag-aaway na naman kayo next week. Mag-aaway na naman kayo next month. Why? Because you have not convened into a Constituent Assembly. You are doing your work as as a bicameral Congress. You're not passing a law here. Your purpose is to amend the Constitution. So your legislative work is not accepted as a means to amend the Constitution. And in the light of real politics now, ang atensyon ng bansa ay naaalis dun sa tunay na priority, yung post-pandemic economic recovery. Dahil may West Philippine Sea conflict, tapos ngayon naman dito sa loob ng Kongreso, merong PI conflict. Hindi na natin nasusubaybayan Actually, ang ating at presidente. the end of the day, kung makinig lamang ang dalawang houses of Congress sa mga tunay na nagmamalasakit sa bansa,
sa mga tunay na nakakaalam ng real problem on our country in terms of the economic problems, kakalap ng investment, hindi kailangan ng saligang batas. They were on the right track. Bakit kung kaya niyong imbestigahan ang issue on this PI, bakit hindi niyo imbestigahan din yung Supreme Court? Bakit napakatagal na bigyan ng Decision. If we're talking of encroachment on an equal branch like Congress, House of Representatives being investigated by the Senate in equal terms. Nandito sa hawak ngayon ng Korte Suprema ang solusyon ng ating bansa, which is the amendment of the Public Service Act na nakabitin pa rin for so many months in the Supreme Court. Mag-isang taon na nga ata eh. Yan ang banatan. Pinag-anuhan yan, pinag-aralan yan, at yun ang solusyon. Of course, that is not the 100%. Marami pong solusyon ang ating economic, hindi ang Constitution. Red tape. Mayroon na tayong red tape law. Yung corruption sa mga barangay, sa mga municipality na hindi ahon yung mga kumpanya na magtatayo ng factory dahil hihingian ng lagay doon. Yun lahat. Taas ng kuryente. Price of hanggang ngayon, puro daldal lang itong bata ni Aboitis, itong si Lutilia. Wala namang nagagawa yan. Sinipa nga ni GMA yan dati eh. Ngayon, dahil kay bata ni Aboitis, nilagay uli. Walang betting process. Dapat nilagay dyan yung may alam talaga sa paano natin mapababa ang kuryente ng ating bansa. Nilalagay yung kukote na yan. Kaso yung regulator Yung regulator, tao rin ni Aboitis, yung si Di Malanta. Biro mo, imbis na ibigay niya yung hinaing ng San Miguel Corporation na konting increase, hindi nilagay. Kaya nag-give up ang San Miguel doon sa power supply agreement. Anong nangyari? Imbis konti lang increase, binigay nila sa kumpanya ng Aboitis, nagtaas pa ng mas mataas na increase. Kawawa ang taong bayan. Kasi, bantay sa lakay yung nilagay sa Energy Regulatory Commission. Yan po ang nangyayari. So, yun ang pagtuunan ng pansin ni Marcos. Pero ang problema kasi, nung una, sabi niya, there's no need to amend the Constitution. Tapos may nakabulong. Wala nga kaalam-alam kung anong gusto niyang ipa-amend sa economic provisions. Sala sa init, sala sa lamig. Tingnan mo. Ngayon, siya naman ang sumusulong ng ganyan. Pag may makabulong na naman sa kabilang, wag na tayo, tuloy na, ganyan-ganyan. Which brings us to this other story mamaya. Yung tungkol dito sa merger ng Land Bank at saka DBP. We will tell you kung gaano ka wishy-washy itong namumuno ng ating bansa. But in the meantime, ito na naman. Tatanggalin na naman itong sa Marina, si Pabia. Kapapalit lang yan kasi nag-resign yung dati. Papalitan na naman daw kasi mayroong bata-bata naman itong isang babae dyan na very powerful sa Malacanang na undersecretary ng DOTC. Ito, pakinggan natin. Ito. Panoorin natin. Yusek Elmer Sarmiento, gusto niyang agawin yung pamumuno o pamamahala sa Marina. Sinasabi niya dito sa admin, Fabias, ng Marina, na pinagre-resign na daw siya. Marina Administrator, si Fabia Nicoting. Itong Undersecretary ng DOTR, si Elmer Sarmiento, ay gustong agawin ang Marina Administration sa utos ni Liza Smugs, hindi daw Nicoting. So ngayon, kasi ang katotohanan mga palangga, nagkakasabwatan sa utos again ni Liza Smugs sa pamamagitan ng kanyang PMS Secretary na si Kirat, siya ay si Elaine Masukat. Kung natatandaan ninyo ang ating mga vlog, nabanggit ko ito, kinausap nung birthday ni Bersamin, si Elmer Sarmiento, siya po ay owner din ng Royal Cargo Logistics
and Irish Spring, kung saan itong plano niya na pag-agaw sa administrasyon ng Marina ay may conflict of interest din pag naagaw niya. So, ang nangyayari dito mga palagay, hinaharas nila itong si Fabia na mag-resign, mag-courtesy resignation. Ngayon na. Binibigyan nila ng taning hanggang itong katapusan na lang ng Nobyembre. Kasi nga, magkakasabwat, magkakasindikato, si Sarmiento at itong isa sa mga nabanggit doon ni Swansing, isa sa mga nabanggit yung smugglers, na si Lucio Lim. Ngayon si Sarmiento ay gustong agawin ang pamumuno ng Marina kay Fabia. Kasi meron sila nagbabadya, meron silang planong nabuo na nila Lisa at ng negosyante na si Lucio Lim. Ganito kahayop yung gobyerno nyo. Sa makatuwid, mga kababayan, mayroon ba talaga, kanina pinag-usapan natin kung ano ba talagang kakayahan nitong ating Pangulo. Sinasabi natin, sala sa init, sala sa lamig. Kailan lamang tinanggal nila yung head ng Marina, pinalit ito si Fabia. Anong sinasabi ni Pangulong Marcos? Ni McCoy Jr. Napakagaling nito, expert ito si Fabia, di ba? Binanggit natin dito. Ang credentials, napakagaling, nag-training and so on. Pero ngayon, gaano katotoo ito na liligwakin na naman uli? Dahil ang nagpaplano itong undersecretary at may basbas doon sa isang ahas sa Malacanang. O, ano, tao-tao lang ba itong Pangulong Marcos Jr.? Na, or is there really government, pare? Ano? Is there really government that is running our country? Kasi, for doon sa statement ni Marlica, kanya-kanya silang, can you imagine, just an undersecretary will say, ligwakin natin ito. Gano'n na ba ang, na yun? Wala na bang proseso na manggagaling sa taas ang appointment? Anybody can just say, kung malakas siya, ako nang papalit yan. Napakabangag naman sistema niyan. Kaya nga marami nagtatanong magdadalawang taon na, itong administrasyon to, parang wala pa rin nangyari. Walang consistency. Paikot-ikot. Tanggal dito, tanggal roon. Imbis makabuelo na master na niya sana yung trabaho niya, liligwakin. Saka okay lang naman siguro kung tatanggalin dahil palpak. Hindi. Pero sinabi mismo ni Kuting ni Marcos. Expert. Na expert ito si Fabia, magaling ito. Ngayon, gaano katotoo na naman ito na aalisin na naman. Kaya tuloy, nakita natin itong sistema na maganda at napakita sa taong bayan kung ano ang rating, performance rating. Ito yung marka. Ito ang resulta. Ipakita natin yung SWS survey. Ito yung tunay. At saka tested na ito through the years. Si Mahar Mangahas. Ito. Social Weather Station, Public Satisfaction of Top National Officials. Ito yung tunay. Ito yung reliable. SWS. 47% ang satisfaction rating from 65. So, originally from 80. Good yun. Good. In other words, nakakapit sa good. Muntik na yan sa bad. Itong 61, si Sara Duterte, 61%. Very good naman. Very good. Yun po. Tapos, mayroon pang isang sumingit ngayon, itong Okta, gusto rin magpapasikat na magaling silang nagsusurvey. Hanggang lang kayo sa COVID? Bakit kayo magsasali-sali pa? Hindi kayo mahiya dyan? Kayo mga Okta-Okta dyan? Baka Okra. Dapat Okra na lang pangalan nyo para maging mura yung okra sa palengke. Magpapa-survey, hindi naman accurate yung survey nyo, okra? Baka okto diretso. Okto? With due respect, kung saan lang nanggaling yung survey nitong Okta na ito. Malayo kasi. Alam mo, ang reliable lang talaga dyan for so many years has been tested. Itong SWS. Paminsan-minsan, gumaganda din itong kay Holmes, itong Pulse Asia. Minsan, maganda ang Pulse. Minsan,
Minsan false. Minsan false. Kasi, alam mo, kasi sa survey, mayroong nag-i-sponsor niyan ha? Depende. Depende sa sponsor. Nagko-komisyon. Kung magaling magbayad yung sponsor, nalilikta kung anong resulta. Dapat sana bawal yung mayroong magkukomisyon to. Dapat bawal. Bawal dapat yan. Kung you're survey or ano. Pero actually talaga ang panuntunan dyan, Secretary, hindi bawal pwede, pero hindi dapat isa publiko. For the purpose of Kasi para sa testing sarili niya. lang doon sa sarili. Pinupubliko Para ano, yung isipan ng tao na ay ito mukhang lamado. Kasi ang normal yan, tama si Ellie. Halimbawa, I want to run for senator. I want to know exactly ano yung test ko sa ano. So, nakuha ko yung i-commission ko kasi this is an existing technical group May mga tao na yan na nagka-conduct. So, pag result, ito po ang result, sir. Medyo number 12 lang po kayo. Delikado yan. Delikado. Okay. So, hanggang doon lang. Pero, ang nangyayari, binabayaran yung itong particular ng isang nagko-commission for the purpose of manipulating the result. Kasi meron ako Para, halimbawa, si Bongbong Marcos mababa, papataasin mo, baka may inaayos kang negosyo kay Bongbong Marcos, kaya kasi may mag-commission mga ka. nakausap ako na ganyan. Alam ba, nag-commission ka, sinasadya nila na ang sa survey, dito kayo mag-survey sa lugar na to. Kasi doon siya, baluarte niya. Liamado. So, pag lumabas yung survey, resulta, siya number 1. Kasi ang survey will really depend on the sample. Kung saan mo yung sampling. Pero pag ikaw the accuracy will really vary on the kind of sample. Kung manipulated yung sample mo, sigurado kuha mo yung Tsaka doon sa result. tanong. Hindi, tsaka kung sino nag-commission, siya ang masunod kung saan lugar, di ba? Talagang alam mo nang malakas ka ron, doon mo pa-survey. Kasi para lumitaw, pag nagresulta, so binibrainwash yung tao, yung isipan ng tao. Naku, malakas pala ito, liamado. So, yun po. So, going back to our episode, itong una nating yun po, nagkakaroon ng bangayan, nagkakaroon ng akusasyon, pero at the end of the day, nagkaroon din ng revelasyon na may mga ibang talagang katangahan lang talaga yung ginagawa. Can you imagine telling the people, bakit kalusot yan? Bakit ka nagtatanong? Hindi mo ginagawa yung trabaho mo, kaya nakalusot. Kasali ka doon sa bantay nagbabantay ka, natulog ka Or hindi mo ginagawa yung ginagampanan yung trabaho mo kung ano-anong mga kinakalikot mong iba. Now, why would you blame others for a job that you did not do? Yun lang po. Sana po maintindihan ng mga senador na itong nire-raise ni Ginang Amy Marcos ay may kinalaman po kayo at hindi po sana mangyayari yung akap na yung pondo na yan kung binantayan nyo ng husto ang trabaho nyo doon sa Bicameral Conference Committee. Yun po ang masasabi natin. Okay, so maraming salamat to at wag ho kayong yung mga nanonood sumusubaybay po sa atin, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po dito sa Iparas kay Paras. Click nyo lang ho at para umabot na tayo ng milyon Salamat to sa inyong support at syempre yung aking YouTube channel ay ito ho at Eli Saludar. At yun sa akin naman ay YouTube at Ado Paglinawan. Okay, maraming salamat. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo lahat.